dito. Ating printing machine. Ingat at baka maipin na ang dami nyo eh. Buhay ko lang karya lang. Kali lang ito. Tulak dito po bante ko. Ha? Tulak po bante. Sige. Gipa. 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 Oo. Okay, sige na. Dapat mo kasarap ka lang yung ito. Hindi, para hindi makita yung frame. Yan. Print natin. Ganda pagka-cream. Tayo sa pa. Dito mo nalusot yun. Ingat lang tayo kasi lang ipit ng daliri na. Tulak ba? Tulak na yan? Ipit eh. Hindi, inipit ko talaga. Dito na ugutin. Agad ka na ugutin. 1-0 po tayo yun. Next, ito. Kaya lang po simple mag-print ng hose. No? Tulak ba? Hindi tulak. Oo, baka na. Ito na eh. Pag kulang po ipit, adjust po tayo dito. Kukulangan ako. So po, may sarili tayong printing machine. Puro pawis na. Dito. Nag-warning na kanina kasi sobrang kulang naman ng piga. Kaya nag-adjust ako ng piga. Yung mga nabubunot. Tulak din ba? Wala. Ipit na eh. Mga haba. Ano mahal ito? Printing. At nagbabalik tayo ng fittings. Pag pwede pa naman ako, pinabalik natin kaysa Aksaya. Babalik tayo na to kung pwede pa para mura. So, hindi na binabalik, tinatamad sila. Kamali ah.
last. Yan, po last na to. Kung sino po magkapagawa ng hose dito sa akin. Para hindi po pagawa ng hose, mga hydraulic hose, no? Pag-grip. Sa Lemery. Wala, may bike ako. Nalibili ba nun? Ako na. Wala po kadaling mag-operate nito. Ba, di ba? Sobra. So po, finish na. Tingnan nyo crimping machine natin. Sa ating natin crimping machine, tinabi ko lang yung brand, ano. Yan po yung mga perol natin, fittings, lahat. Kompleto po di tayo. Kasi na po gusto paggawa. And babay po next bukas magkikirim ulit tayo. Dahil dami tayo pinapalitamos na, no. Tutok mo sa bako. Ay, against the light. Ayan. Ito, papatay na natin. And okay na. Sino mo lang kaya?